360 po natin sir, bali may 4 na trigger po tayo sir. Yung una po sir, trigger po natin sa signal light sa left side po. Pag nag left side po kayo na trigger, nag signal light po siya. Nag-trigger po siya. Pinapakita niya po yung ano, left side niya po. Pangalawang trigger naman po sir is yung right side. Pangatlo po sir, hazard po. Hazard. Ayan. Pag-hazard pa. Bali dalawa lang po sir, left and right. Tapos ito po yung lock po na yan. Actual body po ng masasakay mo sir. Ito po yung lock. Pag in-open po ito, open po na po yan. Kasi ito po, Pag sa hazard. hazard. Sa hazard pala parang Dalawa po makikita nyo. Kung pag papasok po kayo sa saktuhang kalsada po, makikita nyo po yung dalawang side. Ang apat na trigger po is yung reverse po. Ano reverse po? Apat trigger po. Yung black na ito po sir, yung nakabumper mo na po yan. Yung sa may red na po sir. kailangan. Nandito lang ako. Ano lang po yan sir, mga 10 cm. Yung sa red na to. Ito medyo malayo pa po. Yung mode nyo po sir, ginawa na, yan, volume to. function naman po lahat yan sir. Volume. Ang mode ay yung... Ayun na po yung binago namin. Ginawa po mode. namin voice command. Voice command. Apo. Ito. Next and back po. Next and back. Apo. Dito, wala. Ay wala na po yan. Diyan doon na po yan sir. Okay. Yan, try po natin yung voice command sir. Isang press lang po sa mode. Tapos open ways, gano'n po. Yun. Press lang po ng isang beses sa mode. Tapos okay na po yun. Sa Google po natin. Press lang po kayo sa, tapos direct po navigate sir, navigate to ano yun. Navigate to BCG, Taguig. Navigating to Bonifacio Global City.
Hello? Oo. Saan ang microphone diyan? Hello? Oo. Nakita mo na,